Papalang araw po sa inyo lahat, o tanghali, gabi. May sishare naman po ako sa inyong panibagong orasyon. Sana po pakaingatan po nyo at marami itong orasyon na to. Pagkakalob ko po sa inyo para malaman po ninyo na magagamit po nyo sa araw-araw. May orasyon po dito San Miguel para maligtas sa sakuna. Orasyon ni San Miguel sa lihis bala. Orasyon ni San Miguel para di tablan ng anumang armas. Orasyon ni San Miguel kabal, bala at patalim. At bantay sa araw ng linggo, kaya siya ay dapat tawaging araw na ito. Ito po ay napakabisa po to at sana po pakaingatan po at huwag ipagyabang. Gamitin po nyo lamang sa tama itong orasyon na to. Bago ko pumpisan po ay shoutout po na tayo. Mag-subscribe, mag-like and share at pinutin na rin po ang bell icon para palagi kayo updated sa akin sunod na video. Shoutout po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy June, masuhin mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Lauren Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Id Gons, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shoutout po sa inyong lahat. Ang babagi ko po sa inyo ngayon ang orasyon na panalangin at ang mga orasyon ni San Miguel Arkanghel, Iwagan ng Pangasinan. Una po sa lahat po ay magdasal po ng Ama namin, ang Baginong Maria, sumasampalataya, ay sunod pong panalangin. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kuluban mo dito sa lupa, tulad ng patawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, at kapurian, magpakain naman namin. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kay makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, na katuwang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, na matay nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumain ng 3 araw na buhay na magulay, umakyat sa langit, nalukluk sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon nang mumulang paririto at maghuhukom sa mga nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagabuhay na maguli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung panalangin. O maluwalhating San Miguel Arkanghel, Prinsipe na mga Angeles at Kapitang General ng mga hukbo ng Poong Diyos, sa iyong karangalan at kapangyarihan ay magtagumpay kalaban sa prinsipe ng kapalaluan na punong si Rosbel, na hari ng emperador ng isang imperno. Pinag-aamo namin sa iyong lubos na paggalang ng kami tulungan upang makamtan namin ang kaharian ng Poong Diyos at Ama, at huwag talikuran ang aming mga kaluluwa at pagkaloob sa amin kung mangyari na kami mamatay sa malaking pag-ibig kay Jesucristo na namatay sa krus, nang dahil sa aming mga kasalanan siya nawa. Sunod po yung mga orasyon ni San Miguel. Orasyon ni San Miguel para maligtas sa sakuna.
isto mihi Baltius it da mihi Prodio it indio muri. Yan po ang orasyon ni San Miguel maligtas sa sakuna. Ito naman po sa kabila. Itong orasyon. Orasyon ni San Miguel sa Lihis Bala. Lihis Bala. Cruz Pater di magnitum di mam maam ama amali Dios dignum hum. Cruz Pater di magnitum di mam maam ama amali Dios dignum hum. 3 bis po salin at po sa dibdib po to o sa tubig inumin at inumin. Pangatlong orasyon ni San Miguel para di tablan ng anumang armas. Pong orasyon, primis impukabit Jesucristo. Primis impukabit Jesucristo. Primis impukabit Jesus Cristo. Po sa dibdib po ito at 3 beses po usalin. Po sa dibdib 3 beses po. Yung pang-apat na orasyon ni San Miguel, orasyon ni San Miguel, kabal sa bala at patalim. Irem igusum martabar kwait sikot Dios it duwarom kabaltug didug bakal balaramat. Irem igusum martabar kwait sikot Dios it duwarom kabaltug didug kabal balaramat. Po sa dibdib o pwede rin po ito sa po sa alak at uminom po ng konti lang po. Ito ay kabal sa 24 hours po ito na kabal sa balak patalim. Napakabisa po mga ito na orasyon ni San Miguel. Ito naman po ang bantay sa araw ng linggo, kaya siya ay ang dapat tawagin sa araw na ito. Domini Salvatori Salvami Salvapi it Piratum tuum. Domini Salvatori Salvami Salvapi it Piratum tuum. Sana po pakaingatan po nyo itong mga orasyon na ito na binabagay ko. Napaka bisa po itong mga orasyon na galing kay San Miguel Arcangel, kanang kamay ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ako, para maisulat po nyo, makopyam nyo, yan po ang orasyon. Sana po huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, and pindutin na rin po ang bell icon. Panalangin at mga orasyon ni San Miguel Arcangel, Iwagan ng Pangasinan. Yan po. Sana po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan at malayo sa sakit araw-araw, at palagi tayong manalangin sa Ama na gabayan po tayo sa ating mga ginagawa, at huwag po tayong sumurrender na humingi ng tawad sa Kanya at humingi ng ating mga gagamitin po sa araw-araw, at umiling tayo sa Kanya na gabayan tayo pagtulog natin, pagkagising, at kalakasan sa ating mga katawan. Manalangin po tayo sa Kanya at siya hindi madamot, mapagbigay at maunawain ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Kahit ano pong pagsubok na dumating po ay huwag kayong bumitaw sa inyong mga dumarating na pagsubok, kasi ang pagsubok, pag isanamahan mo ng panalangin sa Ama Diyos ang makapangyarihan, ay gagabayan ka niya. Yung pagsubok na yan matutunaw po at parang dumaan lang po sa atin. Ililigtas po tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa ating mga
pagsubok na dumarating sa buhay. At ng tao hindi nawawalan po ng problema, kaya manalangin lang po tayo sa Diyos ang makapangyarihan na idasal po natin kung ano pong karapat dapat natin pong gawin sa ating mga nadadatnan pong mga pagsubok dumarating. Sa Diyos po natin idasal at narinig po tayo. Sana po pakaingatan po itong mga binabaging orasyon at huwag na pong ipagdamo sa iba, na ituro po rin nyo sa kanila na ganitong orasyon na magagamit po nyo. Kung ano po yung gusto nyo gamitin dyan, pumili po kayo sa orasyon na yan. Napakabisa po yan. Orasyon na yan. Orasyon San Miguel. Sana po pakaingatan po mga yan. At huwag makalimot po mag-subscribe. At pindutin na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming po salamat sa inyo at palagi kayong magdasal sa araw-araw. At shout out po sa inyong lahat. Bye po.